Dahil sa masamang panahon, hindi pa rin nakakapalaot ang mga mangingisda at hirap pa rin makabangon ang mga residente ng Barangay Kinahulugan, Lagunoy, Camarines Sur dulot ng bagyong Ada. Dahilan upang mawalan ng pang-araw-araw na hanap buhay ang maraming pamilya. Bukod dito, ilang mga bata ang nagkakasakit dahil sa malamig na panahon, dulot ng ulan at karaniwang naging sintomas ang ubo, sipon, lagnat na lalo pang nagpapabigat sa kalagayan nila. Ang ilang residente tulad ni Emmanuel ay hindi na maiwasang matakot sa epekto ng bagyong dulot na rin na naging epekto ng Super Typhoon Owan noong nakaraang taon. Sa amin na medyo light materials, yung mga bahay, syempre kakabahan ka talaga lalo na kapag ramdam mo na lumalakas na yung hangin, may instance kasi nabubuwal yung bubong, natatanggalan na. Yun. Tapos yung ano natin sir, yung tubig po, medyo tumataas din. Ganun. Yung una kasi medyo na-experience din namin na binaha kami dito. Tapos yung tubig dagat, yung salpok ng alon. Minsan nga yung mga bato doon sa tabing dagat, kung makikita nyo, minsan nandito na sa court. Na-experience na namin yun minsan. So syempre, pag paparating na yung bagyo, kakabahan ka na. Mauran po, tapos malipot po. Nagkakahirilang lang po sa mga aki. Di po nakakahanap buhay po ang mga agom dahil mauran po nga magkapot ng trabaho po. Tapos nagtios po talaga. May pong tikakan. Sa gitna ng pagsubok, agad na tumugon ang probinsya ng Camarines Sur sa pamumuno ni Gobernador Elroy Villapuerte, katuwang ang Department of Social Welfare and Development o DSWD na agarang naghatid ng food packs para sa mga residenteng apektado ng bagyong Ada. Malaking ginhawa o mano ang hatid ng tulong lalo na sa mga pamilyang pansamantalang nawala ng hanap buhay, kaya nagpapasalamat ang mga residente sa agarang aksyon ng pamahalaang panlalawigan ng Camarines Sur at ng DSWD na patuloy na umaagapay sa mga nangangailangan sa panahon ng kalamidad. Dako-lako pong pasalamat dahil po nagtaon na naman siya sa yung assistant. Naroon po kaani sa pakabagyong kadako. Thank you pong maray. Yung mga relief goods galing sa ating government, malaking bagay na yun kasi masusurvive mo na yung ilang araw na yun na di ka kakabahan na may makakain ka ngayon. Patuloy ang pakikipag-ugnayan ng probinsya ng Camsur sa mga apektado ng bagyong Ada upang masigurong makakarating ang tulong sa mga higit na nangangailangan. Tiniyak ni Gobernador Elroy Villapuerte na magpapatuloy ang relief operation at monitoring sa mga apektadong lugar upang masiguro ang kaligtasan at kapakanan ng bawat Camarinense. Una nang nahandugan ng agarang tulong ang mga residente sa Gatchitoren, Presentasyon, Siruma at iba pang bayan sa Partido area. Eli Balbin, CSN.